ka-journey, i-share ko lang sa inyo yung naging experience ko kung paano ako naging Belgian citizen dito sa Belgium. Kung ano yung mga naging procedure at yung mga documents na impasa ko. Of course, the first thing I did was I called to Gemeente or yung municipality rito at sinabi ko na I want to apply for Belgian citizenship kung ano yung mga requirements pa. And then she asked my registration number para i-verify kung siguro nakistay na ako dito ng 5 years. Kasi kailangan nakistay ka na ng Belgium or nakatira ka na ng Belgium ng 5 years at least. Yun yung pinaka minimum duration nila bago ka makapag-apply ng Belgian citizenship. So, na-verify niya, okay naman. And then, nagkaroon kami ng appointment na punta ko ng Gemeente para sa following documents pa na kailangan ko. Nung nakapunta na ako ng Gemeente, binigyan niya ako ng papers ko yun. By the way, it was written in Netherlands, so kailangan at least nakakabasa ka kasi nag-i-English naman sila, pero syempre, kung gusto mo mag-apply ng Belgian citizenship, then you have to speak their language para points din yun. So, okay na. In-explain niya next step, what I did was, gathered ko na yung mga documents. So, ano yung first document na inasikaso ko? Yun yung birth certificate na manggagaling sa Pilipinas. Yun yung kinukuha dati natin sa NSO, pero ngayon nagbago na siya sa PSA na kinukuha. And then, it must be legalized at translated. So, papaano ako nakakuha ng birth certificate sa Pilipinas since nandito ako sa Belgium? Buti na lang, meron sila ngayon, kukuha ka via internet, and then, magbabayad ka na rin doon, and then, isasend nila to sa home address mo sa Philippines, or pwede rin abroad. It depends kung ano yung prefer mo. So, since kailangan ko siyang illegalize muna, pinadeliver ko siya sa home address ng auntie ko kasi siya yung magdadala ng birth certificate ko sa DFA Philippines. Magkano ang binayad ko sa pagkuha ng birth certificate? Bali, binayad ko ay 300 pesos sa isang birth certificate. Pero dalawa kasi yung pinakuha ko dahil gusto ko may extra ako para in case kailanganin ko pa siya. So, it took, I think, couple of weeks bago na-receive na auntie ko. Mag-email yung PSA kung na-receive na nila yung payment mo at saka kung na-dispatch na nila, then anytime soon, ma-receive mo na siya. And then, nagpa-appointment ng auntie ko sa DFA Philippines para sa legalization. So, paano magpa-legalize? Bali, ito yung dating tinatawag na red ribbon, pero ngayon ang tawag na ay apostille. Ganito yung itsura niya, para siyang diploma. Ito yung pinaka-proof na authenticated yung document mo bago mo siya magamit sa ibang country. Bigyan ko siya ng authorization para ma-process niya tong document ko. Nagbayad siya ng 100 pesos para sa per set ng birth certificate ko. Since dalawa nga yung pinakuha ko, nagbayad siya ng 200 pesos. Pinadeliver niya lang din to sa address ng office ng asawa niya kasi mas madali na ang office ng asawa niya ay nasa Manila. Pero in case kung ikaw ata ang kukuha directly sa DFA, makukuha mo na siya that day or the next day. I am not sure. And also yung delivery, hindi ko rin sure kung gaano katagal kasi sa case ko, since sa Manila nga yung address ng work ng uncle ko, then it took 3 days na receive na niya. And then after that, sinenda ng uncle ko directly dito sa Belgium. Na-receive ko na rin siya after 3 days. So okay na yung birth certificate ko, na-legalize na. Ang sumunod ay yung pag-translate. So saan ako nagpa-translate? Bali, tumawag ako sa Philippine Consul dito sa Belgium. Kasi siya yung nag-translate dati ng documents namin ng asawa ko nung kinasal kami. Then tinanong ko siya kung nagka-translate pa rin siya. Good thing, oo. Kahit na hindi na siya ang Philippine Consul kasi nag-resign na daw siya couple of weeks ago or couple of months ago. But still nagta-translate pa siya. So, ang translation, depende rin kung saang region ka nakatira sa Belgium. For example, nakatira ka sa Wallonie region or sa Brussels,
then it must be translated in French. But since nakatira ako sa Flemish region, then sa Flemish ko siya pinatranslate. So, okay na, pina-translate ko, magkano ang binayad ko. Bali, nagbayad ako ng €75 kasi per pages yung pag-translate niya, 25 each page. So, after 3 days, binalikan ko na rin. Okay na ang aking birth certificate, na-legalize na, na-translate na. Ang sumunod ko namang inasikaso na document ay yung magagaling sa workplace ko or yung proof na kailangan naka 5 years straight interrupted work. Kasi important din yon. Dahil alam mo naman, dito sa Belgium, tax is life, so kailangan continuous ka nagbabayad ng tax. So, okay. Okay na rin yon. Kinuha ko sa aking boss dahil nag-work na naman ako ng more than 5 years, so wala akong naging problema. Tapos, yun din yung, meron din siyang included na parang how many days ka nag-work per year or per quartal. So, included din yun doon. So, kinuha ko siya directly sa employer ko since 5 years akong straight nag-work sa kanya. Tsaka para isahan na lang. Dahil normally itong document na to, isasend sa iyo to or sinasend sa amin to every year para sa tax. Kasi ginagamit namin to sa tax. Pero ako, kinuha ko na lang siya sa employer ko para nga sure na talagang kumpleto at saka hindi ako magkamali. Tsaka hindi ko na rin alam kung nasaan sila. Parang naitapon ko na. So, yun. Okay na yun. Okay na yung second document. Ang third document ay yung diploma or yung certificate na galing in Bergrin. Bali, ano yung diploma na yun? Actually, ako, nag-exam lang ako, nag-take lang ako ng exam sa Inverkery. Hindi na ako nag-follow kasi wala akong time that time. Pero normally, kung ipa-follow mo siya, then parang 1 week ata bago ka magka-diploma. Pero ako nga, nag-exam na lang ako. Kailangan meron kang maipasang, I don't know how many percent, parang 60%, maipasa mo siya bago ka magka-diploma or certificate. Buti na lang, ano yung Inverkery? Kasi yun yung important din dahil yun yung parang nag-participate ka sa community na kailangan may alam ka or may idea ka kung ano yung nangyayari sa Belgium, kung ano yung mga laws, mga ganon. So, since nag-take lang ako ng exam, okay na rin yun. Ang document na sumunod ay yung sa certificate din na galing sa school ko sa Netherlands Taal. Bali, normally A2, Nevotal A2 kung tawagin. Pero kasi ako, naka-reach ako ng Nevo 3 sa Skriftelijk, yun yung sa writing, and then Nevo 4 sa Mondeling, yun yung sa speaking. So, I think it's also point, pero normally, you can only have a Nevotal 8. Okay na lahat ng documents, First, certificate, legalized and translated, yung document na galing sa work, na proof na kailangan naka 5 years uninterrupted work ka, and then yung certificate or diploma na galing sa Inverkery, and then also yung certificate sa school, sa Netherlands Taal. Tapos ano ka lang ng picture, passport picture, and then bago mo siya ibalik sa Gemeente, kailangan magbayad ka muna ng €150 para sa processing. Binigay niya rin dito yung number kung saan ako tatawag. Normally, pupunta ka sa office. Kaso, pandemic pa nga, hindi ka pa pwedeng basta pumunta na lang doon. It's always by appointment. And then, tumawag ako, tinanong ko kung paano ako magbabayad para sa aking application. Sabi niya, mag-email ako and then bigay ko yung registration number ko. And then, okay na, nag-email back sila. Binigay niya sa akin yung bank details and procedure kung paano ako magbabayad via online. So, nagbayad ako ng $150. After couple of days, nag-send sila ng receipt via post.
So, kailangan mo rin siyang dalhin sa Gemeente together ng documents para okay na rin yung para proof na nagbayad ka na or okay na yung sa processing fee mo. Ulitin ko lang ulit yung mga documents na in-gathered ko or in-pass ako. Of course, yung birth certificate na legalized at translated, yung certificate or diploma na galing sa Inburgering, yung certificate din, Talnevo A2 sa Netherlands TAL sa school, tapos yung certificate din or document na magagaling sa employer na proof na nakapag 5 years uninterrupted work ako, tapos itong receipt na nakapagbayad na ako sa processing fee. So, after I completed all the documents, tumawag ulit ako sa Gemeente para sa another appointment para ipasa na yung mga hinihingi niya pang papeles. Nung chinek niya naman, okay na dahil nakompleto ko naman to. And then sabi niya normally ang processing ng application is about 4 to 8 months ang waiting para sa result. And then tatawagan niya na lang ako in case positive result or may kulang pa. So, hindi niya sa akin sinabi na meron pa palang interview. So, ano yung interview? Well, ang police tumawag sa aking husband at tinatanong yung number ko. Ngayon, itong husband ko naman, syempre nagtataka siya, bakit sila nagtatanong ng number ko kung meron akong ginawang crime or something. And then, sabi ng police, is for interview para sa Belgian application. So, binigay niya yung number ko, then tinawagan ako ng police. And then, nag-set kami ng appointment. Following week, in-interview na niya ako. Nagpunta siya dito sa apartment namin. Pero I think normally, other people used to go to police station for the interview. But on my case, they went here or she went here. Interview, actually, it was really basic. But of course, it was in Netherlands. I think it's also a plus point kung makikita nila na nakakapag-communicate ka sa kanila. And then, it took at least 20 minutes, I think, and then the interview was done. On that time, I'm confident that it will be okay kasi nasagot ko naman yung mga tanong niya, although yung Netherlands ko ay barok, but I think nagkaintindihan naman kami. After that, wala na akong balita. So, September, nagpasa ako ng papers. October, interview. And then, first week of November, nakatanggap ako ng tawag sa Gemeente. At sabi niya nga, it is a positive result. So, we did another appointment para sa pagkuha ko na ng aking Belgian identity at saka ng international passport. So, I went to Gemeente and then I paid for my Belgian Identiteitscard for 21 euro, and then for the international passport, I paid 65 euro. And then, di mo pa siya kagad makukuha. You have to wait for, normally, sabi nila, is the processing ng Belgian identity is 15 days. And then, the international passport will be 1 week. But then, yung sa experience ko, mabilis din siyang na-process. I think less than a week, meron ako natanggap na email galing sa Gemeente at sabi nga available na yung passport ko, and then I can pick it up. The following day, na-receive ko na rin yung letter galing sa kanila na kailangan ko na pumunta ng Gemeente para ma-activate yung card ko at para mabago yung password. So, yun, tumawag ako ulit sa Gemeente for another appointment. Officially a Belgian citizen. That time, it was a mixed emotion kasi of course, hindi na ako Pilipina. I am now another citizen of the other country. But, at the same time, happy kasi, of course, it's another achievement. So guys, sana nasagot ko yung mga tanong nyo or yung kahit paano nabigyan ko kayo na idea ng guidelines kung gusto nyo mag-apply din ng Belgian citizenship. And, yun, kung gusto nyo mag-apply, just go for it. At the moment, I also applied for my dual citizenship. I'm just waiting for the call from the embassy or from the Philippine consul. Still have to take an oath. Kasi nga pandemic pa, so hindi pa pwedeng magsama-sama. But hopefully, soon, para naman ma-retain ko na yung
pagiging Pilipina ko. Yun lang mga ka-journey. Once na maging finalize na yung dual citizenship ko, i-share ko rin sa inyo yung mga naging documents na kailangan ko at ang procedures. Pero madali lang siya. Actually, mas madali siya dito sa pag-aayos ko ng Belgian citizenship. So, until next video, thank you mga ka-journey. Bye-bye!